punta na tayo ngayon dito sa misa. Ano? Misa. The Mass. Ito, ikinabit ko kagad doon sa sinasabi ko sa inyong pagkain ni stethoscope ko. No? Kasi ito yung Little Prince. What is essential is invisible to the eye. Yung misa, kaya nga, nung mag-umpisa tayo, no? Maraming umalis na mga kasamang disipulo ni Kristo. Kasi hard preaching itong Mass eh. This my body, this my blood. Maraming umalis. Kaya ang sabi ni Kristo sa mga apostles, kayo, iiwan niyo din ako. Di ba? Kasi nung umpisa, akala nung mga naunang during the time of the Christians, akala nila cannibal tayo. Kumakain ng laman, umiinom ng dugo. Ano? Kaya, kung hindi natin makikita dito yung invisible, what is essential is invisible to the eye, mahihirapan talaga tayo maintindihan ng misa. Kaya dito sa misa, nakikita natin yung pare, nakikita ba natin yung may celebrant, si Kristo, hindi. Nakikita natin yung alak, nakikita natin yung tinapay, nakikita na ba natin yung dugo at yung laman, hindi. Ano? So, nung makita ko itong what is essential is invisible to the eye, nagulat ako, sabi ko mukhang dito to, kasi ang essential talaga ay kailangan nating makita, mahipo, madinig, and so on. Pero, nakita ko din na mukhang totoo kasi yung the one that's running the business world right now is itong electricity. Kaya lang, hindi natin nakikita yan. Pagdating ng buong Nazareno, ano? Nakita natin doon, milyon-milyon nandoon. Nagtutulakan, gigit-gitan, kung minsan nagkakamatayan pa. Pero nakikita ba natin kung bakit sila nandoon? Nakikita ba natin yung pananampalataya nila? Hindi nakikita yun. Pero yun ang rason kung bakit nandoon yun. So, ganyan din sa misa. Sa misa, nakita natin yung pare, pero hindi si Kristo. Nakita natin yung alak. Ano? Kaya, what is essential is invisible to the eye. Father Pinion used to say, you see the color of the horse, but you don't see the horseness of the horse. The horseness of the horse. Oh, yun yun. Ang ganda na, no? You see the color, but you don't see the horseness of the horse or the isness of things. Isness, is. Okay. So ngayon, dito naman, origin of the Mass, yung bang parang ginagawa ni Santo Tomas. Kung tayo magdi-discuss about one thing, itong baso, specific ito. Ang gagawin niya muna, ilalagay niya yung lalagyan ng baso in the general scheme of things. Kaya nga, during that time, di ba, may suma. Ito ang compendium of all human knowledge. Lahat yan, botany, zoology, ethics, philosophy, lahat yan may lalagay niyan. So, ang parating sinasabi ni Santo Tomas, the job of a wise man is to know how to order things. Alam mo kung saan mo ilalagay yan. Kaya para sa akin, hindi lang importante maging espesyalista ka, kundi become a generalist para alam mo kung saan mo ilalagay yung mga bagay na pinag-uusapan mo. Kaya dito, ang ginawa ko muna, misa, pinag-uusapan natin, no? Particular yan. Saan mo ilalagay ngayon yung misa? Saan mo isasalansan ngayon yan? So, doon ako nag-umpisa sa religion. Because man needs God. Nung dumating ang tao dito sa mundo, nakapwesto na araw, nakapwesto na buwan, nakapwesto na dagat. He's just trying to make sense out of all this. Pero napansin din niya that there are things he can control, there are things he cannot control. Things he cannot control, ulan. Patak ng ulan. Pagka hindi pumatak ang ulan, malaking problema. Kamatayan yan eh. Kasi pagka hindi pumatak ang ulan, natutuyok ang mga sapa, ang mga ilog, ang mga balon, ang mga bukal. Aba, kailangan masolusyonan niya yan. Okay, so, yun ang religion. Doon nagsimula. Man needs God. But the essence of religion is worship. Yun ang pagsamba. And the essence of worship is sacrifice. Ano ba yung misa? The Mass is the official. Official, ha? Pagkakatoliko ka, wala kang magagawa. Ito yung official act, central act of worship in the Catholic Church. Very important. Wala tayong magagawa dyan. Pagka-worship pa pag-uusapan, ano ang heart ng worship natin, misa yan. Kaya, importante itong pag-uusapan natin kasi misa.
central act of worship of the Catholic Church. Okay. So, ano ba yung mga sinasakripisyo nila? Ito ang prutas. Ano pa? Ito ang mga hayop. Mga hayop. At ang pangatlo, human sacrifice. All known cultures in the world have at one time or another nag-offer ng human sacrifice. So, ano ba itong misa? Di ba? Oh, sacrifice din yan eh. Actually, may I put in something? Hindi, ganito na kasi gusto kong matapos to. After this, at saka tayo mag-discuss para matapos. Medyo out of time na tayo, no? So, ngayon, ito na yung observation. Kaya, hindi nakakatakot kumuha ng kahit na anong topic. Eh kasi, you can put in your 2 cents of thought, ano? Kaya yung sa amin ngayon, miski na bago pa lang ako mag-research dito sa misa, ano? Ano ba yung mga obserbasyon ng karaniwang tao tungkol sa misa? Kauna-unahan dyan, misa, abracadabra. Bakit? Yung bystander, pagka titingin doon, at kung tayo mga Katoliko, naniniwala tayo sa transubstantiation, na yung alak magiging dugo, na yung tinapay magiging katawan. Ano? May yung bystander doon. Ano yung sinasabi mo? Nasaan yung dugo? Nasaan yung laman? At saka kung titikman mo yung lasa nung sinasabi mo, eh yung alak eh, lasang alak eh. Yung tinapay, lasang tinapay. Ano ito? Lokohan? O ito yung mga observation. Ibig ko sabihin, madaling makakuha ng tao. Kasi ibig ko sabihin, iniisip din ng tao yun. Eh. Pangalawang observation is what effect? Bakit? Kasi pagka nagpunta ako sa misa, nakikita ko lang ng bystander. Tayo, upo, luhod, kanta. Wala akong makitang para sa akin. Kaya sagot natin doon, kaya tayo pumunta doon, magsama tayo, worship yan eh. We are not there to get. We are there to give. Tulad ni Cain, ni Abel, may mga alay sila. Sasamba tayo, hindi tayo sasambahin. Kaya sabi ni Mother Angeline, God, napakaganda, God is not a slot machine. We're not there to get. We're there to give. Hindi slot machine. Usually, di ba, slot machine ang use eh. Pangatlo, sayang, kung present ako sa crucifixion, kung ako lang eyewitness at nahandun ako 2,000 years ago, abay talagang maglalagablag kasi eyewitness ako, nakita ko eh. Okay, pagkalayo-layo natin, 2,000 years eh, di ba? Yun ang mga karaniwang objection na ito. So, the biggest reason why Catholics don't appreciate the Mass the way they should, ang ganda nung sinabi ni Santo Tomas. Ito talaga ang punot-dulo kung bakit ang hirap intindihin ng misa. Our 5 senses fail us. Ever since we were kids, yung 5 senses natin, yun ang our only means of communication with the known world. And then all of a sudden, pagka i-apply natin, itong kinagis na natin dito sa misa, eh talagang mawawala tayo. Eh kasi invisible ang misa. Okay, we're talking about visible things. No? Kaya yun ang problema. Our 5 senses fail us. So, we need to come to the understanding of 2 set of eyes. 2 set of eyes. Yung eyes of the senses, ito si Doubting Thomas. Hanggat hindi ko nakikita si Kristo, at hanggat hindi ko naisusuot yung aking daliri sa butas ng kanyang kamay at sa butas ng kanyang tagiliran, hindi ako maniniwala. Those are the eyes of the senses. Pero, sabi nga ni Kristo, blessed are those who have not seen and yet believe. Ang pinaka-importante sinabi ni Santo Tomas, ano? The object of our faith, yung pananampalataya natin, ano? The object of our faith are things unseen. Yun ang mabigat doon eh. Napakabigat doon. The object of our faith are things unseen. Yung hindi nakikita. Kaya nga sabi ni John Keats, yung poet, ano? Heard melodies are sweet, but unheard melodies are sweeter. Ganda.
Problema nga lang, ito, pagka itong ginamit mo, ito yung wala kang maintindihan din. So, we have to use the eyes of faith. Para ba tayong mata ng isda? Yung isda, kasi namumuhay lang sa dagat yon para dun sa isda. Ang nakikita lang doon, yung mundong ginagalawan niya. Pero hindi sapagkat hindi niya nakikita yung mundo ng tao na may lupa. Iwawaksin niya yun kasi ito lang nakikita niya. No, both are real. The visible and the invisible, the physical and the spiritual. Kaya he has to accept that. Now, bakit natin iwawaksi ang daigdig ng Diyos at mga anghel? Sapagkat nasanay lang tayo sa kilos at galaw ng tao. Hindi. How can we fault God who is a spirit and who behaves like a spirit? When in the first place, siya yung nauna sa atin. Siya yung gumawa sa atin. At ngayon kasi hindi natin maintindihan, babaliwalain natin. No. So we have to have two eyes. Eyes of the senses and the eyes of faith. Only God could have invented the resurrection. And the reason is pretty simple. Kasi lahat tayo, no? Diba? Pagkapatay, alam natin tapos na. Wala nang balikan. Wala nagsabi dyan. Hindi pwedeng sabihin ni kung sino presidente o mga bata, hintay kayo. Bigyan nyo lang ng 3 araw. 3 araw lang. After 3 days, babalik ako. Babangon ako. Ipapakita ko sa inyo. Walang gumawa nun. Isa lang. So, only God could have invented the resurrection. The Mass, the place where two worlds meet. Hindi, siguro itinuro sa amin ito, kaya lang hindi ko na-gets during that time. Ano? Ibig ko sabihin, pagka nagmimisa pala, hindi lang tayo nandun, kundi yung 3 miyembro ng Catholics. Ano? Una, Charge Triumphant. Ito ang mga anghel at mga santo. Triumphant na yan, nasa langit na, no? Pangalawa, Charge Militant, tayo yun. Yun ang nakikita natin pagka nagmimisa, tayo lang. Hindi natin nakikita itong Charge Triumphant, nandun. Nandun si Kristo. Kasama yung mga anghel, kasama yung mga santo, kasama yung Blessed Virgin. Nandun yun, no? Tapos, Charge Militant, tayo yun, yung nakikita natin. Pero yung pangatlo, Church Suffering. Ito yung mga nasa purgatorio na humihingi ng dasal natin. Yung 3 yun. Nandun yun. Kaya ngayon sinasabi ng mga santo, kung naintindihan nyo lang ang kahalagahan ng misa, kung sino nahandyan, you will die of joy. You will die of joy. Hindi nga natin nakikita, kaya ang problema. Parts of the Mass. Itong si St. John of the Cross sa Teresa of Avila, nag-focus sila para i-categorize nila yung misa. So para sa kanila, the parts of the Mass, 3. Una-una, purification. Purification, di ba, nililinis muna natin yung ating sarili. Ano? Confiteor, may culpa, may maxima culpa. Yung purification. Pangalawa, enlightenment. Pagka nakinig tayo dun sa salita ng Diyos, ano? Reading of the Gospel na, no? Ito na yung enlightenment. At yung pangatlo, pagka tinanggap na natin yung communion, ito na yung union. So, purification, enlightenment, union. Pero, ang talagang tuwang-tuwa ako, nung nagre-research ako dito, yung natutuhan ko kay Archbishop Fulton Sheen. Kasi siya ang pinaka-relevant. Pinaka-relevant. Ang sabi niya ganito, ang misa is just the reenactment of Calvary. Kaya kukunin natin, bubulutin natin yung malaking krus sa Calvary at ilalagay natin dito sa altar. Ngayon, ang participation natin doon ganito. Lahat tayo na nakikinig ng misa, dala-dala natin yung maliliit nating krus at atin ding ibinabaon dito kasama ng malaking krus ni Kristo. Ay yung krus natin, yung problema natin. Sino ba walang problema? Yung krus natin. Kaya dala-dala natin yun doon. At kung minsan, yung crisis, ito yung malalaking problema natin na akala natin, hindi natin malulutas. Napangkapala tayo, pero tulong lang sa atin Diyos. Ano? Kaya pagka tayo nagmimisa, dala-dala natin yung maliliit nating cross.
Okay, let's talk about the three parts. Offertory, consecration, communion. Ang napakaganda sa kanya, hindi lang tayo bystander. Doon sa offertory, ang ino-offer natin doon, hindi lang yung bread and wine, no? Hindi lang si Kristo, kundi pati tayo. Be the best you can ever be. Kasi ano pa ba yung offer natin maganda sa Diyos, kundi yung sarili natin. So, doon sa offertory, ayun, kasama natin yung sarili, ino-offer natin. Pangalawa, consecration. Ipinapako tayo sa krus kasama ni Kristo. Ano yung pagpapako natin doon sa krus? Ito yung 7 deadly sins. The primary one being pride. Kaya ang sabi ni Carlos Castaneda, the famous author of the teachings of Don Juan, ang sabi niya ganito, our greatest enemy, parang spiritual din, is our self-importance. Parang pride. Greatest enemy natin is self-importance. Think about it. What weakens us is our sense of self-importance, of being offended by the deeds or misdeeds of our fellow men. Ito napakaganda. We spend most of our lives, tingnan nyo, most of our lives, we spend feeling offended by someone. Di ba totoo yan? We spend most of our lives feeling offended by someone. Kaya nga magkakapatid, siguro may nadinig na kayo ito, magkakapatid, hindi nagkikibuhan. Sabi nung isa, kasi talagang niyurakan mo ko, talagang dapang-dapa ako sa iyo. Wala ngayon, pagka namatay ka, hindi ako dadalo sa lamay mo. Pagka namatay ka, sa libing mo, matigas ka, hindi ako pupunta doon. Ganun katindi. Kaya pagka misa na at consecration na, ipinapako na tayo doon kasama ni Kristo. At ang pinapako sa atin doon, our sense of self-importance. And because we die with Christ in the consecration, sa communion, we live again. Napakaganda. Offertory, consecration, pinapako tayo. At yung communion, we live again. With the crucifixion comes resurrection. Bishop Fulton Shinian. We are never alone in the Mass. Oh, ito yung sinasabi ko. Ang ganda ng rendition ng ano. No? You're in Church Triumphant, Saints in Heaven, Mother Mary. Ito tayo, Church Militant. Ito lang nakikita natin pagka nagmimisa tayo. Oh, ito. Kaya ito dapat nating ibando. Na pagka may misa talaga, lahat na handyan. Lahat na handyan. Master plan of Pope John Paul II. So, with the dawn of the new millennium, ikinumit na tayong lahat. Kasi ang tanong dito, ang crucial point is this: how do we get closer to Christ? Kasi kung tayo dadalo doon sa misa, at yung ating bibisitahin, hindi natin kilala, at hindi tayo kilala. Can you imagine that? Yung relationship-based, not knowing each other, ang resulta niyan, puro kaplastikan. It'll be a mess. Kasi parang hindi magkakilala eh. Kaya dumadaing na si Kristo kay Saint, yung sa Divine Mercy. Faustina. Galing si Fray, ha? Talaga nga. Saintly boy, ha? Faustina. Ang sinasabi niya, pagka ako dumadalo dun sa misa, napakarami kong dala para akong Santa Claus. Napakarami ko talagang grasya. Kaya lang, yung mga tao na mumumunyon, pagka mumunyon, they treat me as a dead object. Dead object. Tuwan-tuwa ako kasi bibigyan ko na. Kaya lang, yung isip wala sa akin. Iisip doon sa gagawin nila pagkatapos ng misa. Wala. Walang relasyon doon sa akin. Kaya naghihinagpis yan. So, ang solution ni Pope John, ang sabi niya, contemplate on the face of Christ. Doon tayo mag-focus sa mukha ni Kristo. Bakit? Bakit mukha? Kasi yung mukha, ang salamin ng ating damdamin. Doon makikita sa mukha eh.
Kung nagagalit ka, kung natutuwa ka, kitang-kita sa mukha yan eh. Kaya lang, ang sabi niya, contemplate the face of Christ with Mary. Yun ang matinik doon. Kasi, iba yung pananaw ng isang ina habang pinahihirapan yung kanyang anak. Kaya ang titingnan mo, hindi lang yung mukha ni Kristo, kundi si Mother Mary. Kasi ang ina, kahit na sinong ina, di ba? Kukunin ko, aakuin ko yung parusa niyan. Huwag lang mamatay yung anak ko, gagawin ko. Kaya yun, contemplate the face of Christ with Mary. Eto na. This is the heart of the talk. Mass as Paschal Mystery. Kinabitan ko nung famous saying ni William Blake, to see the world. Yung napakalaking mundo. Sa isang napakaliit na butil ng buhangin. Napakaganda. To see the world in a grain of sand. Kung baga sa ano, the big can be seen in the small. The macrocosm can be seen in the microcosm. At ito ang pinakamaganda sa lahat. Ang misa is the microcosm for me of life. Ang misa ang sagot sa lahat ng bugtong na hinabi ng mga panapanahon. We are looking for happiness, central act of worship, the source and summit of Christian life, nothing else than the Mass. Ang susundan lang natin dyan, yung tatak ni Kristo. Kasi ang Paschal Mystery is just a pattern. Ito ang pattern of Christ's life, passion, death, and resurrection. Dito lang umikot ang buhay niya. At dito din dapat umikot ang buhay natin. Yun lang. Life, passion, death, resurrection. Ikutin lang natin yun as followers of Christ. What must we do to get closer to God? Like the Black Nazarene, we have to carry our cross. Mahirap yung cross, mabigat. Pero lalong bumibigat yung cross pagka kinakalat ka. Pagka hindi binibigyan. Pagdating na sa cross, puro ilag na tayo. Para tayo si Hestas. Ayaw natin eh. Ayaw natin. Para tayo si Hestas. Yung tip, Pero sabi nga ni Rumi, you have to break your heart again and again to let it open. Kaya tayo lang, you are called to have broken hearts kasi it's only then that it starts to open. At doon mo talaga yayakapin ngayon yung grasya at redemption na binigay sa'yo. We can hear Mass. Ito, Di ba araw-araw mga manang nakapila doon? Araw-araw nagkukumunyon yun. So, yung ba, sigurado ba yung langit yun? Hindi natin alam. Pero, sinabi ni Santo Tomas, if you have a false heart, di pwede. Pinaaraw-araw, nagkukumunyon ka if you have a false heart. A false heart is when what is inside does not correspond with what is outside. And you are not willing to blot out yung mga obstacles. Yun ang false heart. So, hindi papasa yun. Ite missa est. Yung pinakamagandang ite missa est. Kasi karaniwan niya pagka labasan na, alisan na. Kanya-kanyang biyahe na yan, Pero, yung sinabi ni Mother Teresa, pagka siya nandun sa misa, si Kristo nagtatago doon sa tinapay at dugo. Nakita niya yun. Ngayon, paglabas niya sa simbahan, hahanapin na niya si Kristo sa mga AIDS victims, sa mga orphans, sa mga ketomen, and so on. At ang sabi niya napakaganda, you can find your own Calcutta in your life. Kung saan ka nakatira, kung saan ka nagtatrabaho. Because Calcutta is nothing else but people who are unloved, who are unwanted, who are uncared for. Makakakita ka doon. So, you can find your own Calcutta wherever you are. Itong most intriguing picture para sa akin.
Kaya sabi ko, parang akong very idyllic ito. Ang bira, ang ganda. Nag-uusap-usap sa damuhan. Pero anong kabuluhan yan? Kung nandyan grupo ito ni Alexander talking with his generals, maintindihan ko pa kasi they are out there to conquer the world. Kung ito grupo ni Bill Gates, kasama niya yung staff niya, they are there for business. Kung ito grupo ni President Trump, at nag-uusap-usap sila. Alam ko, politics yun eh. Pero ito, yung i-dedicate mo ang buhay mo na parang itineran ka. Ano kabuluhan niya? And then, when I Googled, the largest organization on earth. During the time of Christ, sasabihin mo, yung Roman Empire, mukhang walang katapusan yun. Kasi napakalakas eh. Pero where are they now? Yung Spain, saka Portugal, yung dati, dinivide yung mundo, hinati yan, o dito ka sa kanan, dito ako sa kaliwa, where are they now? Si Genghis Khan, Mongols, they own more than half of the globe during that time. Where are they now? Pero right now, nahandito pa rin, hindi nawawala ang Christianity. And my sense is because Christ never left us because of the Mass. Kaya meron bang forever? May forever. Hindi tayo iniwan eh. Hindi tayo iniwan. Every time na sabihin, this is my body, this is my blood, katabi na natin eh. At saka, dinonoris niya tayo eh. Siya na maayos ko. Message to the lay ministers. Sabi ko, biniro ko nga ako si Isaias, propeta. Pinadala ko dito kasi sinugo ako. Ano yun? You're called to be saints. How do you become saints? Una-una, dasal. Walang matimtimang dasal na hindi dininig ng Diyos. Pangalawa, study, pag-aaral. Para doon sa lay ministers, bumili na kayo ng libro ng catechism. At kung ayaw yung bumili, may free PDF niyan sa internet. Pero, start studying yung catechism. Kasi lahat ng binigay mo sa inyo, puro catechism lang yun eh. Puro catechism lang yun. Kaya I have that. Pangatlo, practice charity among yourselves. Kasi, yung nakita kong mga parokyang nadaanan ko na, yung mga lay ministers doon, puro pakitang tao tsaka chismisan. Puro palakasan kay Father. Kaya you have to be like the Pope, service and born day, servant of the servants of God. Power of relationships. So, this is the last, karaniwang tanong ng mga tao. Hindi ba isa lang yung Kristo na dinadasalan nating lahat mga Kristiyano? Pero itong tanong, bakit ang Kristo mo, bakit ang Kristo mo, pagka ikaw nagdadasal, sumasagot? O the other way around. Yung Kristo ko, Sa sabungan yung Kristo niya. ano ba yung sinasabi doon sa sabungan? Lagro? Logis. Yun ang Kristo Okay, niya. may Kristo doon di ba? Ewan mo pa na yung Kristo doon. Okay, so yun ang tanong doon. Kung isa lang yung Kristo dinadasalan natin, bakit yung sa'yo sumasagot, yung akin hindi? Di ba? Ang sagot doon, yung relasyon natin kay Kristo. Kasi in the beginning, you will remember, God walked with Adam and Eve in the Garden of Paradise. May relasyon sila, magkaibigan sila doon eh. Kaya yung kailangan natin, araw-araw kailangan isipin natin yan, kailangan kausapin natin, kailangan maging bahagi ng bawat sandali ng ating buhay. So that sa bandang huli, pagka dumating na yung takip-silim ng ating buhay, pagka kumakatok na si kamatayan sa ating pinto at tayo nag-iingalo, tayo rin ang magsasabing, Ama, hinahabilin ko sa iyo ang aking katawan. Maraming salamat. Pagbagong ka na! Thank you, Fray Jiggs. Nakapula pa ito. So before we recognize the call of the lower appetite, the stomach,